guys, magandang araw po sa inyong lahat. Kamusta po kayo? Ayun, Ados Kitchen. Ito na po uli ako at nangungulit sa inyo. Ayan. So guys, ngayon ay mag-share kami ng video yung lutong pinakbet. Ayan. Kung natatandaan nyo, may luto na kaming pinakbet, pero yun ay ginataan. Ngayon, nagluto kami ng pinakbet ng sariling version namin. Ayun guys, napakasarap nito. Sana guys, stay tuned lang. Subaybayan nyo kami paano pagluluto ng aming sariling version ng pinakbet. Napakasarap. Okay? So guys, samahan nyo kami. Tara, go! Lutuin na natin.
Ayan guys, luto na. Napakasarap nitong aming nilutong ito. Guys, simpleng-simple lang naman. Simpleng-simple lang naman ang version ng aming pinakbet. Ayun. Sana ay nakuha nyo at paano ang style namin nilutong pinakbet. At yun ay napakasarap. Guys, kung ikaw ay bago pa naman sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe, like, share, pakipindot na rin yung notification bell upang sa ganon ay ma-notified ka every time na maglabas kami ng bagong video. So maraming salamat po sa suporta. See you on my next video. Bye-bye! We'll be right back.